Hello, good morning po sa inyong lahat. Ito nga po pala ang aking anak na si Sadie Kyle Ala Havilina. Ayan, sa hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po ay 41 years old ngayon at may isa lang pong anak. Ang pinagkakaabalahan ko po ngayon ay magpasyal-pasyal, kaligayahan ko po mamasyal sa aking mga pamilya, mamasyal po kung saan-saan, at ang pinakahilig ko rin po ay mag-adventure po ng mga iba-ibang pagkain, magluto. Wow, kaya naging content ko po sa aking vlog ay ang pagtatanim at pagluluto. Kaya po naging title ko yung Plant and Cook Bicol, Philippines. Kasi po nasa Bicol po ako ngayon. Kaya pagpasensyahan nyo na po kung minsan bulol po ako sa Tagalog. Kasi po Bicolana po ako. Kaya po pagpasensyahan nyo na ha kung minsan bulol po ako. Basta ngayon po gusto ko lang po introduce ang sadire ko. Nag-Bicol na po ako. Gusto ko pong introduce yung kaligayahan ko po magluto-luto, magtanim-tanim. At super blessed naman po at meron naman po kaming farm na pinagkaloob po ng magulang ng asawa. Tagal na din po pala ako nag-vlog-vlog pero wala po sa isip ko yung kikita po ako dito. Naging hilig ko lang po lahat po ng ginagawa ko, binivideo ko, pinupost ko po sa Facebook. At kalaunan nga po may nagturo sa akin mag-post din po ako sa YouTube. Pero never ko po na may in-expect na pwede po akong sumaho dito. Hanggang ngayon nga po ang konti lang po ng subscribers ko kasi hindi ko po talaga siya masyadong sineseryoso. Ako pinapost ko. Gusto ko po siyang balik-balikan. Ewan ko po, naging hilig ko lang po talaga. Ngayon ko lang po na nalaman na pwede ka palang kumita sa YouTube. Pero so far po talaga, hindi ko pa siya masyadong sineseryoso talaga. Ulit-ulit. Yan po anak ko. And then, ayun, nagkwento lang po ako ng konti. Yan po yung nagiging buhay namin sa farm. Pag may mga visitors po kami, nagbubudal fight. Yan po yung hilig ko. Pati mga family ko. Ayan. Yung asawa ko po ang nag-aasikaso. Family niya po yan. Minsan po family ko din naman po yung nandyan sa farm. Budal fight din po. Yun po kasi maganda dyan sa farm namin ay mag-asal-asal. Tapos magkukwentuhan. Tapos yung mga bata aakyat sa puno. Oh, di ba po ang saya. Naranasan ko din po yan lahat noon sa bukid namin. Ako nakatambay sa sa sanga ng bayabas. Ganun. Ito po yung anak ko. Maliit pa po siya dyan. Pinag-utusan ko magbunot-bunot ng damo. Yung asawa ko busy yan lagi. Every weekend lang po kami nagbibisita dyan sa farm namin. And then, yun po. Agabi farm namin. Ngayon, ayan. Yung last week lang po yan. Nag-harvest po ako ng munggo. And then, kumuha po kami ng bulaklak na dadalhin ko doon sa cementerio. Kasi po, second anniversary ng mother niya. And then, ayan po, yung konting tanim namin na mais na tinitignan ko muna, sinisilip-silip ko muna, ganon din po ba kayo? Sinisilip ko muna bago i-harvest. Kasi po, para sigurado na okay na po yung laman, pwede na. Hindi ko pa alam kung ako lang pong gumagawa o kayo din po. Paki-comment naman po sa baba. Ayan. Sana po nagustuhan nyo ang video na to. Namili lang po ako ng konti sa mga dati ko na pong upload para po ma-introduce ko po ang sarili ko at makilala nyo po ako. So ngayon po, ang anak ko ay first year high school. Nag-aaral po siya dito sa Naga City. At ang asawa ko naman po ay nagtatrabaho at ako naman po ay abala sa gawaing bahay. Minsan po may online selling. At mas gusto ko po na pinagkakaabalahan dito sa farm, tanim-tanim at magbenta. Pero mas pinakagustong-gusto ko po talaga yung namimigay po ako ng mga harvest namin. Kasi hindi pa naman po ganun kalakihan yung mga tanim namin, ang mga na-harvest namin. Kaya pinamimigay po namin lahat. Kasi hindi po naman namin lahat kayang i-consume kasi 3 lang naman po kami. So, ayan. Sana po nagustuhan nyo ang video na ito. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo lagi. Maraming salamat.
Siya nga po pala, sa mga gusto pong sumubaybay sa buhay namin, mag-subscribe lang Ano po ba? mag-subscribe lang po kayo. Paki-share po ng video na Hirap po talaga ina-upload ko, mag-Tagalog pag mag-like Bicolana and ka. comment. Pasensya na. Malaking tulong na din po yun para ma-reach po ng ibang tao. And tulong-tulong po tayo dahil po yung pangarap ko po, makatulong din po kami sa mga mahihirap, sa mga nangangailangan dahil naranasan din po namin kung paano mawalan. At yung anak ko nga po, pangarap din po na maging charity vlogger. Kahit sa maliit na paraan po, makatulong kami. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po tulong-tulong po tayo at suportahan niyo po ang aking video para po sa future makatulong din po tayo sa iba. Yun po talaga yung hangarin ko. Kahit wala po kami, napakasarap po sa feeling na namimigay kaya kahit po yung mga harvest namin, kunting thank you lang po, napakalaking tulong na po din sa amin yun. 'Di ba po, napaka-bless sa pakiramdam kapag nakakatulong ka, nakakapagbigay ka kahit konti. Nagpapasalamat din po ako sa Diyos dahil po yung anak ko, ganun din po yung mindset niya. Siguro po nakikita niya ako na tumutulong nung baby pa lang siya. Tumutulong na po talaga ako sa iba kahit wala na po kami, binibigay ko pa sa iba. So, super blessed po na ganun din po yung naging mindset ng anak ko sa murang edad niya po. Gusto din po niya makatulong. Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga grupo na nasasalihan ko, sa mga tumutulong, sa mga charity vlogger na patuloy po nagiging inspirasyon namin ng anak ko. Maraming salamat po sa inyo and God bless. I love you.